Ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! Merendal na po, merendal na, merendal, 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 damerian, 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 damerian. Good afternoon, Pilipinas! Mga Bicolano, saan man napartikan mundo, welcome po sa programa Pinky on mo, baby. Abado ngunyan, abado, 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 abado. Kumusta lamang po sa tuyang mga hapon? Kumusta lamang po sa inyong hapon? Taod-taod mga tugang, may mga samno kita sa pagkabuhay ng tao. Pag-iristoryahan ta daw ini. May pag-iristoryahan tabi kita, mga tugang may kinaraman digdi sa... O niyo, magayon o nining pag-uranali sa rontango niya na hapon. Ang titulo niya... mga... Hay na nga nito. Maray kayo, mag-hire ako kay ano yan. Mag-hire ako kay ano yan. Kay production writer. Alay ko yan eh, Mary. Sa Manila baga, igo ang kipagapod na production staff. Kang kada programa, iga po dyan mga tugang key-producer. Yan, ha. Kada programa, digdi sa probinsya, kanya-kanyang gano'n eh, kanya-kanyang hanap. Diba? Magayon ini na pag-iristoryan tango niya na po tabi. Mga samno sa pagkabuhay nin tao. Yan, ha. 36 habits that are slowly killing you. Bicol, 36 da mga tugang nagibo-gibo na iyo ang luway-luway na minagadan si imo. Uyog-uyogon mo, naman ko bala, daman pala sa uyang baga na, so doktor na kaulo na kasabong aga sa radyo klinika. Acupuncture. Ayan pala, ikang lalaki ka, mahilig ka kuya ni Misa. Toot! Pwede kang waraon ng hilig mong pala yan. Kung tusukong ka kan otong sunidil sana. Alam mo ngayon, lalaki ka, mailigong ka, babaero ka, kuya ni Mi? Ha? Lalaki ka, babairohon ka, hindi ka tagal sa sarong agong, sarong babayi. Ano yan? Kaya niyang paluyahonan sa imong pagkalalaki, ang abilidad mo? Nailing mo naan. Kaya, pag parurag daw ka ni agaw mo na ngayagom, ipa-acupuncture ta ka. Di ka Tabaka ko ni banto yun. Baka rimation ka duman. Batangoy, eliwan mo ha. Batangoy niya na panahon baga. Until now, mga tugang, ang lalaki mas dakol kumpara sa babae. Di ba? Bakuyo ko yan. Ay, Arias, baliktad. Mas dakol ang babae. Di ba? Mas dakol mga tugang ang babae kumpara sa lalaki. Kang ako soltero pa, ang ratio ka ito, Kuya Nimi, 1:4. Gayon. Indangon yan kung ano na. Sige, indangon ano na ngon. Taka ito, 1:4, 1:3. Araw ka. Sarong lalaki, tulong babae.
Andre, tanggarin mas dakol sa babae kumpara sa lalaki. Good afternoon muna kay Raul Posadas, Kansipi, Bato Katanduanes, Pirmi Nakatotok, sa Morning Hirit, Boda Pinky on mo baby. Masiramon pero dito ako sabi mo na pag ikang naging presidente, pagbawal pag shampoo, pag naka-plastic, pagbawal mo din sa plastic, kundi tawara ka namang siya sampuhon. Latoson ko ini na. O bueno, may 36 dang habits. O saro-saro to sa nene. Dito pagkahalabaw, tako lang kita sa oras. Pero magayon na aramon tayo ni. Anong pag sinabing habits? Anong sabi yung kan habits, Kuya Nemi? Habit. Anong sabi yung kang habit? Sugaripig tudan mo. Di ba? Gari yung mga tugang ang titudan mo. Na yung luway-luway, mga tugang na magadansi mo. Pag sinabing habit, iso daily routine mo na pigpaparagigibo mo. Tama? Habit. Anong tinudan na habit kan mga Pilipino? Na, una nga ni si Shara, may batag na nailing dyan sa lamesa. May nagtaong batag. Di. Pagabot ito, nga sir, batag po, Daling ko sa batag, so bay baga ko yan, sa dukutan, sa batag na dukutan. Di nga po nagkaon-kaan. Ito pagtubod. Sorry ako sa kung nataan babae, dahil pwede magkaon kibatag na. Ano nga po gan kuya ni mi? Sidukutan, ano po gan? Twin, kambal. Konektado yan sa salbatana. Balikan tayo na. Now, sambidigdi. Number 1, habit. Madali lang ha. Habit. Tabi ni Dodds. Ay, nag-text si Dodds. Kaya may message ako si Dodds. Ay lang ha. Alam ko na. Gari, sala ang oras kan cellphone ko. Madali lang ha. Tadiliton ta na ini. Alright. Now, habit. Na luway-luway dang minagadan si mo. Pero sa hiling ko, totoo ini ko yan eh. Number 1, too much sleep. Nako na ka po nindo. Kulang ka permi sa turog. Bako maray. Bako yung kuya nimi. That's not good for your health. Nasobrang kaman sa katuspok mo. Iyan mga tugang, bako man maray. Ang turog baga sabi kan mga doktor, 8 hours a day. Kundi, gari marauton gari imposible yun naman ang kuya na pakahigda mong alas 8, dekang gios-gios, 8 oras kang turog. Grabe naman niya. Dapat iyang, gari so staggered man ang pait mo. Ayan pala na, sobrang turog, o kulang ka sa turog, bako maray. Overuse of medication. Sige sana. Sabi kan mga gurang kuwang ka ito na dangog ko, ra sa nang ra no iki bulong. Sabi kan iba, daklok sa nang yang daklok nga kialak. Overuse of medication. Na sobrang kakainom kibulong. Skipping exercise. Ay, dumang kita kuya ni may puro guilty digdio. Ako talaga, sa totoo lang, exercise ko, Domingo na talaga. Nung nga, dai pa, kaya pag may pagkakataon, minapadaplos talaga ako dyan sa palibot kang arong, skipping exercise. One, excessive food. Sobrang kaon, boy. Pag nasobrang ka sa kaon, ano epekto kansi mo? Di ba? Kaya baga sabi, eat like a king. Nalingawang kulugod. Igwa ka ang kiapon ka ni. Igwa ka yang ki. Eat like a... Basta, sa pangultimo, pagbanggi na, eat like a beggar. Yan. So, basta, di magpara susobra sa pagkaon.
Gari ka na maubos ang kipagkaon, nag-aso pa nga ng plato, wala na kilaog. Di ba? Lack of social activities. Pero may kanyan sa loob kang harong, di kalaman na kisoro-sosyalan dyan. Gani, di mo na, ang kataning mo, di mo na aram kung si Saibo, di mo na aram kung anong aldaw na ngunyan. Di mo na aram kung ano na lamang ang sitwasyon ng kapalibutan. Iya po, ito. Too much mobile time. Sige. Ang ibang ginibo kapot ang cellphone. Ultimo na sa nang makarigos, dara ang cellphone sa banyo. Anong pigtatago mo ta? Ultimong makarigos ka ang cellphone mo, dara-dara mo sa banyo. Natata, para ka makarigos, pati ang natagom ta dara mo ang cellphone mo sa banyo. Ay, baka nga mag-apod si boss. Grabe mo na boss mo, naling mo na makarigos. Kapodang ka. Ha? Makarigos, maduman, masiar. Ultimo, gabo, most of the time ang cellphone nasa loob ang bulsa. Dahil no aram lang cellphone, iguang kay date na radiation ko yan, Amy. Diyan pwede pagparalawag sa bulsa. Lalo na kung naka-vibrate yan. Pag nag-vibrate yan, pag tuminang ko yan sa cell site, staying in unhealthy relationships. Anong mga unhealthy relationships? Anong mga unhealthy relationships na pwede? Ang karelasyon mo, mga miyembro ki sindikato. Ang mga barkada mo, mga tugang, mga paratinda kisabo. Mali po talaga ang buhay mo pag nagkataon. Ang mga barkada mo, para inom nin alak. Puro para sigarilyo. Mapahaliputan, is slowly killing you. So, kaya di sa mo, ay, kadi. Igo ako yung kimidbid, dahil ang barkada sa diesel. Di ba? Ano nga nito? Over indulging in fast food. Sinabi na. Sa totoo lang mga tugang, ay, nataalat ko na, number 27 na sa pigbabasa ko, di pa sa nakabalan sa ibo, health and healthy relationship. Skipping sunlight, habo kang magbalad. Remember that sunlight is a form of energy. Habang magbalad ko yan, tama itong, pero ang sunlight, mga tugang lalo ng pagkaaga, nakakapamaray iyan mga tugang sa tuya na mental, alertness. Nakaurong ko baga si Dr. Greg Tan, sinabi niya, mas mareda tabing nagbabalad. Negative thinking. Di ka nang naginibo, puro sa negative. Ultimo ng programa kang pigatrabahoan mo, programa kan gobyerno kung puro na sa nakontra, dahil na kinaisipan na tulto lamang. Puro na sa negatibo, di ka kan magadan tulos. Allah. Taking too much sugar. Bata ako kuya ni Sa totoo lang, may ligon na ako na ang paborito kong tsokolate baga. So, tsokolate na anapod kaan. So black baga. So, ano nga napod kaan? Basta dark. Mas mapait-pait. Masira mo niyan. O niya, daw nga nini. Taking too much sugar or salt. Nasobrahan ka sa asin, nasobrahan ka man sa sukar. Dahil kan madiskuido tulos. Sobra sa asin, high blood. Sobra sa sukar, diabetes. Kung bako kidney pa. Overwork. Kasi siya, pag leling ko din alas 6 yaon pa na, nakukonsensyaon daw ako. Yugo-yugon mo na. Overwork. Nasobrahan sa trabaho. Rosyara, ang bulong man sa nakaan, 99 pesos na McDo. Ano ito sabon ka ito? Sulit. Ano ito? Sulit busog militaw. Yun na bulong. Sa agata. Sa Lunes naman, tapakaunong ko siya, sulit busog meals. Di ba?
99 pesos na lang. The best. Pero totoo ni overworking, not relaxing. Dapat ang mga tugang, dahil ka magparabugtak dyan, magparaduman sa lugar na nakakatensyon, dapat permi ka sa ng mga relax. Sitting for long hours. Nakatukaw ka halawig na oras. Kaya baga mga tugang, may batas na kung ika nakatukaw ka halawig na oras, dapat ika pigutugutan kang maglakaw-lakaw. Tampagtukaw kay halawig, bako maray sa salud nin tao, nakakapadakula mga tugang sa lawas. Bad body posture. Spending before earnings. Di ka pangani kikwarta, nagagasto ka na. Di ka pangani nagsweldo, susweldo mo, pipangutang mo na. Bago na. Tama? Bago na problema? Spending before earnings. Di pa nga nagsuldo-suldo, pangutang na. Sabi kan texter ta, eat like a pauper, pagod to. Eat like, okay na. Eat like a king at breakfast. Ito. Eat like a king at breakfast, queen at lunch, and eat like a mendicant at evening. Yan, magayonon baga, di ba? Always on quarrel mode and always hangover. Si ba man yung texter ta. Excessive alcohol consumption. Maininomong kanin alcohol. Lingana ko yan eh. Yung man nga dadi. Pag parainomong ko talaga, di minalo yung boy, ade. Dakol ako mga kamidbit, sa totoo lang. Ginibon ninda mga tugang na tubig ang alak. Nakon talaga. Totoo. Living life on autopilot. Ade ko ini maapas. Ang autopilot baga. So, alam mo, nag-drive ka, bibuhian mo sa naang manibela, bala na kung saan maduman ang autopilot yan. Garo, suday kang direksyon. Always aggressive behavior. Pirmi kang dagit. Pirmi ngay blood. Haputon mo sa nakidiit, high blood ang simbag. Inadequate hydration. Dahil ka nagiinom kitubig. Nervous habits. An example da, pag ang tawa pa lang kuya na may pag may nervyos, piga para kagat ang kuko. Ano yung para piripis ang talinga? Di ba? Kung ano piga para gigibo niya, pero ang piga kagat ang kuko, may problema iyan. Tabi. Nearby ko niyan. Constant comparison to others. Pagkukumparan mo sa imong sadiri sa iba. Excessive screen time before bed. Bago magkaturog, hiling mo na ki-cellphone na sobrang ka dyan, nagtitv mo na. Yan. Over-indulging in fast food. Ay, dapat pala. Pero lumang kita sa McDo, okay na yan. Bagoyo. 99 pesos busog meals. Diba? Okay na yan. Find out ito. Holding on grudges. Nagtatago kang dagit sa kapwa mo. Yung mananggad. Ano? Nagtatago kang dagit sa imong kapwa. Dapat dahil yan pigigibo. Good afternoon. Hen. Pinakusog ko sa radyo ko. Madangog lamang kaining kataning me. Ay, dinaramang katong ika nagpakusog kang radyo type. Uning kayang kataning may sobra makainom. Pagbuyong na nagwawala. Garoday na pong aga ang kakainom niya kialak. Pagbuyongon mawala. Ling mo ng kataning mo yan. Gapuon mo tabi kikuan. Gapuon mo ki... Anong kang kaan? Basta, alright. Abo, ito. Poor financial management. Ang tao baga kuya ni pagdaing kwarta, malibong ang payo, sa totoo lang. Pag ako daing kwarta, ugmahon ako. Di akong gastusan. Di ba? Maluya, kung taara mo pang pirmi daing kwarta mga tugang, nakaisip kang maraot. Procrastination. Anong procrastination? Procrastination.
procrastination. Anong Bicol daw kay ini? Oh? Anong Bicol? Procrastination. Alat ko na. Dali yung tadaan meaning. Bicol, ano daw ang Bicol daw kay ini adi? Alat ko na. Dapat mabicol ta inita. Kaning makwanta. Ito. Pag sinabing procrastination, ano sabihin ka? Sige daw. Tabi, alam ko na ta. Ilingon ko. Dapat masabutan ta Ako yung manugad. Maliyaw ng utak ko nugad. Pagpaliban ng gawain, uyog-uyogon mo. Pag una ko ang procrastination ko yan so circumcision. Ano ito? Ano ito circumcision ko yan So, So, kung baga, so mga urig baga? So, urig baga? So, butakal baga? Tibos? Titibosan. So toro, castration nga ya ito, noy. Castration. Procrastination. Pagpaliban ng gawain. Maray man talaga may empleyado kita ko yan naming matali, Buda, cum laude. Maray man may empleyado kitang matali man talaga. Ang Bicol da kaya na procrastination, Tagalog, pagpaliban ng gawain. Sumagigibongon yan, di nagigibo, manya na habit. Yan. Di ko alam kung anong koneksyon kaan sa pagkaliputin buhay. Aday ka maasinso ko yan Di ka nga sinsuhan. Procrastination. Avoid seeking help or support. Habo kang maghagad kitabang. Piga sa diri mo ang problema, kaya yaon sa daghan mo. Delikado pala niyan. Skipping medical check-ups. Habo kang magpa-check up sa doktor, gusto mo pirmi ka duman sa bintosa, pirmi ka duman sa apod ka iyan, so ito baga na sa plato, dumang ka sa x-ray sa plato, gusto mo duman ka, buda, gusto mo duman ka sa manok na itom, magabuda, manok na ugis, Tori ni David, tori na harong na bulawan. Manok. Iyo tabi. Dapat, dubang ka sa doktor. Buda, paminsan-minsan sa dyan sa mga araw gaya. Negative self-talk. Ay, kung palan ini, kuya ni mi, ano yan? Mga negative traits ini. Negative traits ini. Self-talk. Nagkataram ka kisulo. Galing nga sala. Kaya pagka-translate mo. Galing nga sala. May paliwanag yan. Nahiling ko yan sa mga... ang self-talk is a behavioral traits. Negative traits nin tao. Negative trait, self-talk. Negative self-talk. Ignoring mental health needs. Gari feeling mo nang magkakadiferensya ng pag-iisip mo. Pipabayaan mo sana hanggang sa nalawusan ka. Overcommitment. Grabe ka kung magpromisa. Engaging in salbatana. Gossip. Ultimo pa lang ko yan ang pagchismis, nakakapalipot nin buhay, luway-luway da sa imong magadan. Kung chismoso ka, sa bagay, nagpara-chismis ka, nasabat mo sa chinismis mo, tinigbas ka. Chronic lateness ay salbatana. Alat ko na. Uyugon man, term ni day. Chronic lateness. Permi kang late. Disorganization. Avoid confrontation. Dahil ka magparapakiiwal. Neglecting personal boundaries. And lastly, lack of self-reflection. Ako mahilig daw ako kuya ni mag-reflect. Ay garungan niya ako ini. Dahil mal problema ining kwa na ini. Na may problema nga.
Di ba? Di ba? Oh. Ito da ang mga tugang-an mga tips. Ito da tabi ang mga habits na luway-luway sa imong magadan. Okay, sa pagbabalik, ang iba pang istorya, isisingit ta mga tugang ang mahiwagang tanog. Ano? Makalipas lang mga tugang kan mga patalastas, itataramtan ng ngunyan ini. Ano itong tanog na ito? Magkakaigwa katabi ki 100 pesos mga tugang pag nahulaan mo tabi ang mahiwagang tanog. Magbabalik po kami. +3, 39 ni hapon. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong Speed Shop, Nong Speed Shop. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Ang siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ang Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nongs Me Shop is located at Market Site, Kapantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nongs na kita, nakabarato ka na, makita ka pa. Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Bicol for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Bicol Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin po lang taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Polangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Polangi, kay Mayor Nonoy Kap. Camille Pratsiambao po, yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex.
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Oy, thinking on
baby Pinky, on mo baby Pinky, on mo baby ni BM Henry. Pinky on mo baby Pinky, on mo baby Rai Barajo di si GB. Sige, balik kita mga tugang sa programa o ipadagugunta na ini mga tugang na kuha na ini na mahiwagang tanog tetaram ko na sa indungon yan ta. Pirang aldaw na ini na day po na kukuan niya to ang mahiwagang tanog. Sana po maukod na ngunyan ta 100 pesos ang makakahula kay ini mga tugang na mahiwagang tanog. Madali lang ta. Ako na ha. Ito. Ayan, tabi. Ito. Okay. Okay na? O sige. Ano po ang tanog? Mga tugang, dili po sa satuya na programa. Sige daw, 0928-777-5548 0966-203-0034. Yan po ang satuya na pwedeng i-text o apudan mga tugang sa mahiwagang tanog, 100 pesos tabi. Pangyari. Pading Chris, pasensya ka na. Sa kuya, sa mong imbitasyon sa kuya. Dahil talaga kinaya pa de. 1:30 na, nagsiriblagan. Basta na pa de, sa masunod tabi ha. Construction gayod dyan, crusher. Lata, may laog na piguyod. Pading Chris, gusto ko tang itaram pa di ko din. Ako na itaram. Congratulations, tabi. Next time na lang. Madyan ako lang. At least pag nagdyan ako, kita na sa nang dua. Di ba? Kita na sa nang dua. Okay? Hello, good afternoon. Boss, Yes. sorry, ice crusher yan. Sala. Bye-bye. Saro pa? Saro pa. Ano? Ha? Jigsaw. Ha? Jigsaw. Anong ano? Jigsaw baga, so lagade. So, Laga, chainsaw. Mali. Mali. yes. Sala. Uning ukod ni Pading Chris na construction gayod dyan, crusher. Alos, ini, kuna ini, may similarity. Igwa siyang nakapuro pareho siya, buda nakaumagid. Hello? Hello. Yes. Ano po? Graba tong pigaula. Ha? Graba. Graba? Grabang? Pigula po sa truck. Pigula sa truck? Opo. Sala. Pero karoon nina, ang graba na pigula sa truck, siguro mga andistansya niya, mga Villamor, pasiring sa Kwan, pasiring sa LCC. Pasiring sa LCC. Okay? Tukawa na ginuyod. Ginuyod na planggana. Piguyod na rice dispenser. Lata na may piglaog. Piguyod. Baysa na pa di, okay na yan pa di. Anyway pa di, sa pagtarambak ko man pa di sa laang spelling, okay na pa di yan. Sa pagtarambak ko man sala, sa pagkasurat masa, dahil man na Malaysia pa di, kan binasa buda kan tinaram. Dahil man na Malaysia. Dahil man na Malaysia pa di, kan tinaram buda. Ano yan, dahil man na reparo. Okay. Ano na? Iyan po, ginuyod talaga siya. Ang hapot, sa yung ginuyod. Ano ang ginuyod? Para ini. Okay. Simbag mi po, may sadit na mini mixer na naghalo kan semento sa gilid kan tinampo. Sala. Sala po. Ano ko na. Hello? Hello, good afternoon. Afternoon.
Good afternoon po, sir. Sir, pwede magkukod. Sige, sir. Mixer na pigula. Ano po? Concrete mixer na pigula. Concrete mixer na piguula. Iyo tabi, sir. Taga saan ka, boss? Taga saan ka? Nagiging sa Ligaspe. Oh, sala. Sala po, sing. Sala. Pero horo, nakakauro umagid na dyan sa mga kwanindo. Di po siya inula, ginuyod. One. Nadali kita, Kuya Nemi. 4358. Nadali kita kanuni, oh. Si 4358, pakiapo di daw tabi ako. Nadali kita. Kaya daw ako, arani yun na kaya naman, Kuya Nemi, sa crusher. Arayon na naman sa cement, sa mixer na inula. Grabang inula sa truck. Arani yun na naman may load tabi ini na 4358. Sige daw. Piguyod na graba. Supig saldo kan payloader. Sala. Unan eksaktong simbago. Uni nadali ka ini. Ugaring blem. Bosing. 4358. Ano kung masimbag lamang kita kayo ni 4358? Apo din natabi ako. Tayo kan may tamang simbag. Uy! Silencio, Kuya Nemi Lugod. So nagtama, oh. Silencio. So nakakukan tamang simbag. Silencio Lugod na. Kaya nang ribok-ribok. Dahil din maski mag-text lamang. Dahil siya. Baka dahil niya ramang number niya. So last 4 digit po na 4358. Na yung mga yun nimit talaga. Na yung man siya nagtama. Pigapo ng tao. Ano na Wala. Unang tamang simbag, Kuya Nemi, oh. Nadali kayo ni. Graba na nakalaag sa sako. Ginuyod sa yero. Kuya Nemi. Nakama, Kuya Nemi. Grabang nakalaog sa sako. Ginuyod sa yero. Nadali niya. Natalo silensyon daw ini. Ikapon may tamang simbag, busing. Ikapon may tamang simbag. Hay na daw ini. Wara. Salbatana. Nay talaga. Duda ko deng. Baka dahil mangkilod man. Baka dahil mangkikuan gayod lamang. Baka dahil man talaga sa kiano ini, okay, load ta. Nasabutan taman gayon ini, oh. Yan ang eksakto, nakuha niya Graba na nakalaag sa sako, ginuyod sa yero. Oh. Loadan mo, Henry, para maapudan ka, tatibad wara load. Syara, iludan mo yun may load pa kita dumang kay duman sa imo. Di man makaload ngayon sa Adrian, ta Domingo. Paludan mo yun Ang last 4 digit po, 0928. So primero 0928. Ang last 4 digit niya, 4358. Dahil lamang kiniwi niya na, ano po ang pangaran, Buda Tagasain? Wala talaga. Wala sanang paki. Alas 4 na lamang. Wala talaga. Wala. Wala. Grabe man ko ang load niya, Kuya Nemi, piso na sana. Grabe. O siya rakuha na yun, loadan mo yun ikuan ng red. Yan baga sa imo dyan, so pambayad. Ano yun, kuha na yung number na yun, kuha na yun.
Yan, Tita Marie, salamat ng tabi sa pang-load mo niya na hapon. Salamat ng tabi. Tita Marie Tita Marie Honrado. Yan. O yan eh. O yan o. Yan. Natalo tayo lamang kinuinuhay yan. Akon maapod. Hindi mo sa tamang simbag. Yung mag-abasaan simbag. Ayan naman simbag, be. Ginuyod. Grabang na kaya ba kasarong alakasuhapon. May nagsimbag baga na ginuyod na bagas. Ginuyod na sarong sakong bagas ko yan, Imi. Sabi ko duman sa kuan. Nga niya ako, padro na kuloon mo ang bagas mo. Pagdro na kuloon mo, graba. Ano na ka mo sa number? Paludan mo ki 100. Iyo. Nag-message na? Ano da? May nag-I love you. Sir, di pa ako makaapod. Tagabugtong. Okay. Sige. Yun na. Laton mo tabi, sulod mo ha. Sa congratulations tabi. Alas 4 na ugaring. Dito na mai-discuss sa mga tugang sukuan. So, saro pa niya itong mga samno sa pagkabuhay nin tao. Ito po ang tamang simbag, tabi, ha? Mga tugang, congratulations, tabi, digdi sa... pagkipit, ha? Sige, dito na po itong sungaran. Siyaman ang masyurting mo niya na hapon, na nakuha manggiraray. Ay, upang po yan eh, Mary. Pangyari, ha? Ang mga helang kangatay, araw kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, and cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang paganunin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago asin tanganing maging mga atay kay puan po nasabayan ng protection Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud asin protection kang atay. Ini po may silimarin na halis sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa oral na pag-inom kang Liver Aid. Pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo manawara, mahilig minumuda mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Salamat kan sa dong pagantabay. Edwin Peralta po, masunod na Tudi sa GB. Goodbye.